Bibingka. Hanap tayo ng kailangan natin para gumawa ng bibingka. I need to, there you go, 2 coconut milk. Okay. I want the same make. There. Okay. That's 2. I need 1 condensed milk. There's 1 condensed milk. And what else? And where is my glutinous rice here? There. 3 cups. There's another bags there. Okay, and sugar. I'm thinking let's find with sugar. And here, white sugar. It should be right at the back. There. Okay, so lutuin na natin yung ating malagkit. So, una, kailangan natin ang mas malaking pot. Dito, kailangan natin ng isang lata ng coconut milk. Yan. At isaway na natin na ilagay yung ating 1/2 cup of white sugar. Yan. At tunawin natin. Okay, so kapag tunaw na yung sugar, ilagay na natin yung ating sinaing. Okay, so haluin lang natin na ng haluin. Matagal ito na haluan ang mangyayari. But tuloy-tuloy lang natin na haluin hanggang matuyo na. Okay. Okay, ito okay na to. Ngawit na ang kilikili ko. So, melt ko lang yung ating butter. Right, so isali na natin sa ating baking dish. Dahil wala akong banana leaves, gagamit na lang ako ng foil. Pero lalagyan ko ng konting butter para hindi dumikit. Yeah. So ayan, napahiran na natin. So sandukin natin yung ating malagkit. Tuloy-tuloy lang natin na gawin. Okay, so ayan na. Huwag natin masyadong punin kasi para may space yung toppings natin mamaya. So, mayroon pa akong isang lalagyan. Kunin ko. Ito. At lagyan din natin ulit ng, pahiran natin ng butter.
as well. So, ayan. Tapos na. So, okay, ayan. So, ready na. Gagawa na tayo ng toppings. Okay, ito sa big bowl na to, pagsamasamahin natin na ang ating mga ingredients for our toppings. So, kailangan natin ng 6 na egg yolk. 2, 3. Okay, so lagyan na natin ng coconut milk. Condensed milk. Kailangan natin simutin. Yan. Lagyan din natin ng 1/2 cup of brown sugar. Yan. Salt. To balance the sweetness. And mix lang natin, hanggang matunaw din yung ating brown sugar. Okay, lagyan na rin natin ang butter. And a tablespoon of cornstarch. Okay, so same pot na pinaghaluan ng malagkit kanina. Diyan ko na lulutuin yung ating toppings. Pero hindi siya masyadong smooth. So, ang gagawin ko, gagamitan ko siya ng strainer. Para smooth talaga siya. Ayan. Right, so haluin lang natin ng haluin. Ito, malapit na. Okay, so pwede na to guys kasi lalaman mo kasi dumidikit na siya dito sa back ng ating sandok. Yan, so pwede na to. Toppings. Puna natin ng spatula para ikalat natin. I-distribute natin yung toppings. Tuloy-tuloy lang natin na gawin. Okay, so ito na. Atin ang ilagay sa oven. So, atin nang ilagay sa gitna. Kanina pa na-preheat yan. Okay, so after 30 minutes, tignan natin. Konti pa. Okay. Right, so tignan na natin. O yun, pwede na. Ayan. Ahonin na natin, nag-brown na siya. So, ayan na siya. So, ilagay naman natin itong maliit na yan. Okay. Ayan. Kung ito, so, medyo nag-cool down na. So, tara, hihiwa tayo. Tikman na natin. Tikman natin, manghihiwa lang tayo. Tikman ko na. So, ayan, tikman na natin guys kung masarap nga ba. Ayan. Sarap ang ating bibingka.
Mm. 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 Yum, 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 yum. So guys, kain na, magmerienda na tayo. Timplat na tayo ng kape. Bye!